Yan guys, nag-take off na yung mga katabi natin. So, next na tayo. Ang mga tawayway po, ay Luwag City. Family namin 2026. Di pa naka-on yung mapa natin, sundan lang natin sila. Let's go, let's go, let's go. Madilim, yun ang problema natin isa. Bakit dito ang daan? Sabi nila bypass daw eh. Ewan ko kung saan yung bypass nila dito. Malamig ang sea. Hello guys, Moto Wi-Fi here. At na, naka-take off na kami. Mukhang kakaliwa kami dito. So, yun nga. Kumakaliwa lahat. So, ito, bypass road. Hindi ako masyado mag-video kasi tatlo lang yung battery natin and then 3 hours lang yung capacity ng memory card natin. And then medyo alanganin kasi yung alanganin kasi yung setup itong 360. Medyo maalog. So, iingat lang tayo. Pero so far naman, medyo okay ang road dito sa Ilocos Norte. Sa Ilocos Sur, medyo maraming lubak. So, hirap din ako doon, di ako nag-record. So, based dun sa mapa, dire-diretso lang to. Maya-maya after ng tulay, doon tayo magkakabit na, magsisindi ng mapa. Alam ko kasi may may tulay. Chill ride lang tayo. Patapusin lang natin tong tulay din. Fairness, maganda tong bypass niya. Yung iba naka-aux tank. Ako hindi. Pero kakunti lang yung naka-auxiliary tank. Siguro ayaw na nilang huminto or something more. Kaya dito kailangan dalawang clamp.